Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksin at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Mainit ang dugo sa akin ni Ma'am Yam. Feel good morning po sa mga followers ng programang Mga katas ng nakalipas. Tuwing nasa biyahe po ako papuntang trabaho, Uncle at Tita, pinapakinggan ko po ang inyong programa. At minsan, pag traffic, sumisilip din ako. Ako po pala si Bill. Single but in a relationship. Kay Joanna. Nakakatawa yung single but in a napakababaero eh. Basic. Basics. Chinito at may itsura ko, kaya po marami akong naka-fling dati. Madapa ka sana. Dati po yun. Ulit. Nasa marketing po ako ng isang sikat na car brand. Wapo nga. Ahente ako ng kotse, Uncle at Tita. Itong katas ko po ay tungkol kay Yam. Si Miss Yam po ay HR officer. Nagtataka po ako, palagi niya akong sinisita. Lalo na pag hindi ako nagsusuot ng ID. Minsan kasi pag may client po ako, di ako komportable. Hinuhubad ko po yung aking ID sling. Para di makita na Para makita yung in a forma ko. relationship. Focus po kasi ako makabenta ang kulatita eh. Parehas po kaming in a relationship ni Miss Yam. At mula po noon na pinag-iinitan niya ako, doon na pala magsisimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano pang gusto mo, be? Ito bang SUV o itong pick-up ang bilhin natin? Sir, Gusto ko niyang sir, sinasabi ko sa inyo, sir. Tapos alin yung hindi yumuyog-yog kasi usually binibinyagan namin yan ng jowa ko eh. Alin yung maganda yung shock. Ano ba Ma'am, tawag doon? etong- Yung compression? Suspension, ma'am. Suspension pala. Babe, hindi compression, babe. Ginawa mo namang pang basketball yan, compression. Magkatunog Okay, naman. Mas mahalaga Yan, di ba Bobo, maganda naman. Oo nga, kaya lang ito mahal eh. Diba? Kasi bobo rin ako. Pero, sir, Gusto ko yung hindi mayugyog kasi may usually Ma'am, sa kotse lang kami. ma'am, sa SUV namin, ma'am, maganda yung suspension. Yung pick-up din po namin, maganda rin Gusto namin suspension. slow mo kapag napayugyog namin. Oo,
ganito na lang. Dalawa na lang bilhin natin, babe. Para hindi tayo mahirapan. Sure ka, babe? Oo naman. Break na tayo. Bakit? Gusto ko 3 para I love you. Ano po, sir? Dalawa na, sir. Sige, dalawa na. Para hindi kami mag-away ng babe ko. Kung gusto mag-pick up, gusto mag-SUV. Gusto ko SUV, pick up, SUV. SUV, pick up, Sa SUV. pick up kasi minsan na sineset upan namin yan ng foam, tas dun kami nag-aano. Sa likod kami, brother. Mag-stargazing kami sa star. Ang sarap pag walang saplot. sige. Naked lang kami doon. Sige po, sir. At dahil po dyan, sir, pakisign na lang po ito para ayusin mo. Agad-agad ma-approve agad kami. Ikas natin. Mayaman ako eh. Ayaw nga pala, nakalimutan ko yung dati kasi di ba inutangan mo tapos tinakbuhan mo, babe. Ano nga magsabi ng ganyan? Huwag mo sabihin, may na ano tayo, nag-scam tayo. Hindi, sa prank! Napaprank lang ako, tinitingnan ko lang. Ang gwapo mo kasi. Ilang taon ka na, may jowa ka na. Kasi pag nag-break kami ng babe ko, puntahan kita dito. Ano? Siya o ako? SUV? Pick up? Ikaw, babe, syempre ikaw yung may pera ngayon eh. Basic. Ayan po, sir. Salamat po. Ako nang bahala. Sige, ano to? Bakit hindi pa pangalan sa akin? Break na tayo. Sige. Palitan natin. Pangalan mo yan sa Pangalan mo sa kanya. sa akin. Yan. Ayan. Okay ka na. Sige po. Iba-tiba ako ngayon. Babe, tumigil ka namin. Naiinis ako sa'yo, babe, ha? Mais ka. Ibe-break kita. Ay, hindi. Sige, ganyan ka lang. Sige pa. Hoy, Bill. Ay, Miss Yam. Yes po. Feeling mo ba ikaw may-ari ng kumpanyang to, ha? Ano ka, boss? Di ka nag-ID. Alam mo, pangatlong sita ko na to. Memohan na kita. Ma'am, sorry ma'am. May nasikaso lang po akong client, ma'am. Tsaka, Kung pwede mag-sorry, para saan ang presinto? Miss Yam, Para saan ang HR? Memohan na lang kaya kita kasi parang dinadaan mo lang sa face card mo yung mga offense mo. sorry po, ma'am. Sige po. Nakibabasahin ko sa'yo sa handbook natin, Ma'am, hindi na kailangan, ma'am. Isusot ko na po yung ID ko. Pasensya na kasi. Kung hindi pa nakita ng HR, mahiya ka naman. Alam mo, kahit marami kang napapasok na benta, nakakabenta ka ng sasakyan, hindi porke ganun, ay hindi ka nasusunod sa policy. Grabe, napaka... Alam mo Sungit talaga. Maganda pa naman mamarkahan sana. ko na yung pangalan mo dito. Ma'am, sorry po. Last na po, mumuro ma'am. ka na. Di na po. Last na talaga. ma'am- Kasi memo na yung next suspension 3 days. Tingnan ko kung Grabe, para saan yung kagwapuhan mo. Kung di ka Dinadaan maganda. nyo ko kasi sa kagwapuhan. Ma'am, ganito po, ma'am. Sorry po, para makabawi po ako sa inyo, ma'am. Baka po pwedeng invite po kita. Kain po tayo. Kasi, tsaka kape, ma'am. Nakabenta ako isang SUV at pickup, ma'am. Kotang-kota na ako for the month. Sinusuhulan mo ba ako? Ma'am, hindi po, Miss Yam. Gusto ko lang na Nagtatrabaho tayo dito, hindi tayo nagbabanding. Saan ba? Ikaw, ma'am, pili ka. Pero sa tapat, SB. Gusto ko Gusto mo kasi dyan ng na- matcha. Gusto mo agad dyan sa tapat o sa kabilang mga branches na lang? Para hindi naman tayo kita baka ma-chismis tayo eh. Bakit? So may naman. bala ka pala. Iba pala yung Ay, wala motibo ako, wala mo. ako. Bakit hindi ka naman makikita? Trabaho naman to. Sasabihin ko lang na may pag-uusapan tayo. Pero sige, Sige. may SB dun sa kabilang Oh, sige. Gusto ko ng matcha. Oh, sige, ma'am. Pag ako, di mo Pagkain. binusog Akong bahala sa'yo, ma'am. Ha? Promise. Puro yabang. Pang ano Marami na to? nang nagyaya sa akin ganyang ditong marketing. Pambawi ko lang, ma'am, dahil alam ko na. Hoy, hindi mo ako mabubudol. Mag-ID ka, isuot mo yan, hawak-hawak pa rin. Ayan na. Tingin ko nga yung ID mo. Oh, ayan o. Gwapo mo pa naman dyan. Salamat, ma'am.
Oh, ayan, ma'am, ha? Ang dami! Oo, syempre. Bawing-bawi na ako. Nakailang ka ba ngayong month? Naka-3 SUV, then 2 pick-up po. Galing Tsaka talaga may bumenta. kakausapin pa ako, ma'am. Alam mo nga sa HR nag-uusap-usap kasi di ma-meet up sales Yes tayo po, per yes po. month. Hindi ka nawawala sa top 5, ano? Sigurong yaman mo na. Swerte Uy, na hindi, mapapangasawa mo. Di naman. Swerte mo, ma'am, kung ikaw yun. Hindi Ay, mo may ko boyfriend. magaganyan. May boy- Mamememohan pa din sorry, kita. sorry, ma'am. May boyfriend ka pala, sorry po. Tsaka may girlfriend din pala ako. Bakit ayaw mo dun tayo sa tapat ng ng kasa? Wala namang problema, ma'am. Pero sawa na kasi ako, ma'am. Palagi na lang tayo dun. Kahit parehong Tapat Starbucks lang, naman yun. Hindi, tapat iba. At least dito, iba yung ambience, oh. Iba yung, Siguro marami kang dinadala dito. Ma'am, ikaw nagsabi dito sa lugar, hindi po ako. Ikaw Alam na nagsuggest alam dito. mo dito. Alam na alam mo. Teka, bakit? Waze, ma'am, may ways. Teka, may tanong ako, di ba? Yes po. Bebenta ka ng sasakyan. Pero bakit ikaw, iba yung brand ng sasakyan mo? Di ba yun nakaka-offend sa dealer? Hindi, ma'am. Ano ko lang naman yan, ma'am. Sa AirPods ko naman talaga yan. So, wala kang sarili? Meron ako. Hindi ko lang... Kasi alam mo naman tayo minsan nagtitipid. Yan. Ang galing mo bumenta, nagtitipid. Libre kasi yung gas ng AirPods ko sa company nila. Kaya yung dinadala ko. Papas boy ka pali. Hindi, oh. Siyempre, pag sasama Yung ka ID mo. Susuot ko pa rin ba? Nandito tayo sa coffee Wala ka, may memohan kita. Ano naman si ma'am? Wala namang lusot dito. Sige, kain pa po kayo. Talaga, take out mo unang croissant na. Kahit ano, ma'am. I-take out mo na dyan. Pero Walang hindi problema. hindi to budol Porque nilibre mo ko, hindi kita mememuhan. Siyempre, ginagawa ko lang yung trabaho ko. Oo naman po. Tsaka, siyempre, ma'am, ako naman, ayoko na magkaroon ng issue kasi may boyfriend ka, may girlfriend ako. Ba't ba paulit-ulit tayo dun? Wala lang, kinaklaro ko lang na relationship parehas tayo. Bakit paulit-ulit? Nire-remind ko lang sarili ko na huwag ma-fall sa'yo. Hoy! Kaya nga, yun na nga. Pakababaero mo, mga marketing talaga. Uy, ma'am. Alam talaga magbenta ng sarili. Ma'am, kaya kong ibenta lahat ng kotse na sa kumpanya natin. Pero yung sarili ko, nahirapan ako. Bakit? Bumenta na ba ako sa'yo? Bumenta na, hindi pa. Hindi ako ngingiti. Hindi, tanong, bumenta na ba ako? Kasi kung Galing hindi... no? Galing no? Kasi- Hindi naman napapatingin yung kabilang table Naririnig usapan Uy, ang galing mo, Brad. Salamat, Brad, dahil nakakuha ko nag-jot down ako ng notes. Nakakahiya naman. Pero, Ilan ma'am, sinabihan mo niyan? ngayon pa lang, ma'am. Ngayon pa lang nasabi. Naniniwala ka, kuya? Ay, nako, basic. Ma'am, kayo lang po, promise, Miss Yang. Totoo. Huwag mo na akong imam. Ayan na. Ha? Ano tatawag ko po sa inyo, sir? Uy, hindi ako kinikilig. Ano? Hindi kita pinapakilig. Kasi in a relationship tayo parehas. Ulit-ulit talaga sa part na yan, Para klaro, Na. para klaro. Ano? Ano? Let's go na. I-take out mo na yun kung anong gusto mo dyan. Yay! Thank you! Basta pag may sales ulit ako, labas ulit Sige. tayo, ha? Okay. Yay! Magmula po noon, ang kolatita ay bumait na po sa akin, si Miss Yam. Siyempre, nagmamam ako sa kanya pag nandoon kami sa trabaho. Pero pag kami lang, lumalabas, tinatawag ko lang siyang Yam. Minsan nga, yummy pa eh. Ay, yummy. Totoo naman talagang yummy siya. Hanggang sa naging madalas ang aming paglabas ni Miss Yam. At umabot sa puntong hindi na namin napigilan ang aming mga sarili, angkol at tita. Yummy,
Okay lang ba sa'yo to? Ha? Nakahubad na nga, tatanungin mo pa. Gusto ko lang iklaro. Alam mo naman ako. Magsusuot na lang ako, ayaw mo yata. Hindi. Siyempre. Ba't mo isuot yan? Basta hindi kita pinilit. Ako pinilit mo. Ang daming... Gusto ko lang klaro. Para, okay? Ano ba? Oh, shh! Hindi ka na nga dito. Sarap ng kaha mo. Ganun ba? Oh, Alam mo, duda ako sa dalawang yan. Pag nag-sales, hindi na tayo niimbita. Dati tayo sinasama niyan, bill na yan. pag Ngayon, nakabenta, di ba? yung taga-HR ang sinasama. Kaya nga, Tayo yung tropa, tayo yung department. baka hindi sila magka-department, di ba? Magkala yung opisina nila. Kaya Alam mo, parehong in a relationship yan eh. Kabit nila ang isa't isa. Talaga! Ang gandang kwento niyan pag sa radyo. Uy, Diyos ko, ano ba yan? Talaga, trending. Alam mo, Ba't tayo naiingit? siguro inggit lang tayo. Oo nga. Sana all nakakarami. Uy! Dapat kasi tayo yung pinapagkape ni Bill. Ngayon hindi na Kaya tayo nga dyan eh. sa taga-HR na yan. Ano Bakit kaya? maganda kasi siya eh. Sa bagay, tsaka gwapo din naman si ano. Akin na lang si So- Bill, sa'yo na lang yung taga-HR. Sige na. Kim. Ayoko pa sa kanya. Gusto ko yung mga high profile eh. Wow, juicy ka! Di ko po namalayan ang call at tita na nafo-fall na po pala ako kay Yam. At hindi lang yun, nachichismis na rin pala kami sa trabaho. Isang araw po, bigla na lang nagpaalam si Yam. Bakit? Bakit? Ano bang nagawa ko? May nagawa ba akong mali? Hindi na kailangan tanong kung bakit. Alam mo, na unang araw pa lang mali itong ginagawa natin. May boyfriend ako, may girlfriend ka. Nag-resign na rin ako. Okay. Para sa kaalaman mo Ano? lang. You're so unfair. Ba't ngayon mo lang sinabi na nag-resign ka? Kasi HR ako, tas ganito ako. Puro ka-immoral lang yung ginagawa ko. Nachichismis na Mahal tayo. lang tayo. Mahal mo ako, di ba? Mahal na kita eh. O sige, i-give up ko yung girlfriend ko. I-give up mo ba yung boyfriend mo for me? Hoy, Bill. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ayoko! Ayoko! Mahal ko yung jowa ko. Mahal ko si John. Di ko kaya siyang iwan. Mahal mo si John? Kaya ako lalayo. Paano ako? Mahal mo si John? Eh, ano ako? Ginamit mo ko? Bill, sorry, hindi ko kayang pangatawanan to. Na-realize ko na gusto kong ayusin yung relasyon namin. Ayoko, kaya lalayo na ako. Pasensya ka na. Hindi ako papayag. Tigilan mo na ako. Iwan ko yung girlfriend ko para sa'yo. Tigilan mo na ako. Tigilan mo na ako, please. Please. Mahal ko si John. Mahal kita! Hindi kita mahal! Sorry. Sige na, alis na ako. Di mo ako mahal? Pasensya ka na. Sorry na. Yam!